Mga loves, meron tayong na-meet ng mga Pinay. Charot! Bisaya! Tagalog. Ginger muna. O, diba? Ginger. Hello mga loves! Operation Loto po si Indemirian ngayon. Dahil po may sakit yung asawa natin and may request kung anong gustong kainin niya. At ito naman talaga yung mga pagkain dito sa Amerika. Kapag may sakit po, kapag may lagnat, ganito. Ito yung mga kinakain nila kasi talaga daw mas maganda naman talaga din itong kainin chicken soup. Sabaw na manok, hindi po siya tinula pero parang lasang tinula na rin. At yun mga loves, and ngayon, it's time to make a chicken soup para kay Tamimoy, no? So, kasi itong ating Tamimoy, yun. So, hindi ko alam kung anong oras siya makauwi. Hindi ko talaga alam. So, ngayon, kaya gumawa na ako. Inagahan ko na mga loves para naman pagdating niya, meron na siyang makain agad. Kasi kapag mamaya pa akong magluto na andito na siya, kawawa naman. Hindi yung kumakain buong, ay naku talagang itong asawa ko. Buong, kanina umalis siya, hindi siya kumain. Tea lang yung ano niya, isang baso, yun lang tea. And then, pagkatapos niyan, sabi ko, do you wanna eat? Kasi marami tayong chicken dito. So, yun, hindi kumain. Kaya, kailangan ko talagang gawin itong request niya na chicken soup, no? Kaya, kapag si Tami magkasakit, ang hirap niyan mga loves kasi pagpapakain, hindi kakain. Kasi, you know, and then, may mga request lang yan siya. Nakakainin, ganyan. And, so yun, ito yung ginagawa ko. Carrots at saka celery, mabango kasi ito sa chicken soup. And then, ano pa ba? Damihan ko ng manok. Doon. So, yun lang yung gagawin ko. And then, bumili din ako ng dahon ng sibuyas. Scallion. Yun lang yun siya. At saka, sibuyas. Onion. Ito. At saka manok. At saka pasta. Yun lang. At, yun mga loves. Simple lang naman ito mga loves, kahit dyan sa Pilipinas kung may sakit, ito ipakain maganda din. Or tinula na lang talaga kasi talagang masarap din tinula natin, no? Lalo na kapag may kapayas mga loves. Diba ang sabaw sa atin walang carrots and then wala din tayong halos celery doon sa bukid, no? Pero yung celery talaga ang bango-bango din. So yung ginger, scallion, at saka onion, carrots, celery, and then pasta po mga loves. And then yun na yung ating chicken. Yun na yung ating pinaka-main ingredients. So, gamitin natin itong Himalayan. I don't know guys, marami po akong nakikitang mga gumagamit nito, no? At, tika muna. First time ko itong nagamit. $7 po ito, mahal, no? So, pero, yun, maraming nagsasabi na maganda daw ito. Gamitin. Ginger muna. O, diba? Ginger. Ilagay na natin ito. Hiwa-hiwalayin lang natin. Mamaya na natin sila Abi, ang bango talaga ng mga love ginger kapag igisa. Ang bango. Ang bango ng ano tawag nito sa Bisaya? Kalimutan ko na. Ginger. Magsasabi naman yung iba, uwi naman ito. Nakalimutan ko. Loya. Yun, Loya pala. So yun, i-ano natin siya dyan. Yun, ang bango. Ang bango. So yun, pagkatapos natin silang i-mix mga loves, ilagay na natin yung ating pinakamin, manok, no, chicken. So yun, ilagay natin, and then pagkatapos nyan, mix na naman natin ulit, at ilagay natin yung asin. Alam nyo, hindi ako talaga sure, no, sa asin. So kaya, ang ginawa ko, nag-add ako ng salt, pero binalik ko yung iba. Gusto kong malaman talaga, kasi hindi ko pa talaga alam kung paano mag-adjust nito. At tinitignan ko kung totoong salt ba yan. Ang daming ginger po. Isa po iyan talaga sa pinakamabango ang ginger, no. At saka gustong-gusto para po ito sa ating may sakit. Nagtatrabaho yung ating may sakit, walang kain the whole day. Ano ba to? Yung parang siyang regular na salt lang ba mga loves? Kaya first time ko talaga to. So hindi ko alam yung kung sobrang salty ba ito. Like normal lang siya. Kinuha ko siya kasi non-GMO po siya mga loves. Oh, that is here. That is here. Oh, this little boy is so excited. Excited.
Excited? So, andito na si Mr. mga loves. And, pakainin ko lang siya ng manok na sabaw. So, I think yun din, I don't know. I think yun din yung kainin ko. Let's see. I don't know if I'm going to eat kasi marami po akong nakain kanina. Alam nyo na. Kapag ako lang mag-isa, pag lunchtime, ang dami yung makain ko. And inon ko yung fireplace para hindi siya, parang komportable yung ano niya ba, pahinga niya. Para makatulog siya ng maayos. So yun. What, you waiting for Dada? Oh. Come on, come on. Dada can eat and relax. Come on. Come on. Hey, you want tea? You put cheese in your soup. Noodles. Eh. So if it's a noodles, you put a thing? Say yes. No, why not? At yun mga loves, so pati ako ito na rin yung kinain ko at masarap naman talaga siya. At si Tami nilagyan niya ng cheese, iwan ko. Pero masarap daw talaga din nagdagan niya ng cheese. Guys, good morning! So ngayon magre-ready lang ako kasi meron po tayong ka-meet up ngayon. At mag-grocery din kami. Meron lang kaming bilhin. Kunin natin si Brenda. So ako dito mga loves, hindi ko talaga kung anong gagawin ko sa buhok ko. Gusto ko na talagang putulan pero wala pa akong nakita yung talagang gusto kong pumutol ng buhok ko, no? Kasi talagang meron talaga akong nakakatakot kasi itong mga tao dito magputol. At anyway, so yun na, naghanap na ako dito ng ating masusuot kasi parang maginaw. Pero actually, hindi pala siya maginaw. So, ito yung sinuot ko. Buti na lang hindi heavy na coat yung nilagay ko kasi kapag yun yung inano ko talagang sobrang init. My love! I'm leaving. Oops. Do I have to put diaper on her? Huh? I'm leaving and I love you. Love you too. You wanna kiss me? I feel like having a headache. Yeah, Just a cheeky. Yeah. I love Have you. fun. I love you. Love you too. Oh my God, you really are hot, hon. I did. And you're hot, huh? not. A little bit here. What are you? At yun na nga, mainit si Mister, pero iniwan ko pa rin siya. Sabi ko, tawagan mo ako kapag kailangan mo ako. Pero hindi naman ako nagtagal sa labas mga loves kasi kawawa din ito kapag matagal iwan. Yung pinatay ba yung sasakyan? Tulong ka talaga itong mga tao mga loves. Hindi marunong maglagay ng cart pa pabalik. Dandiyan lang oh. Hindi ka nang mabangga itong isa. Mahangin pa. Sa hangin man yan, Bino? Oo. So, andito kami sa market fresh. Guys, tama kayo, diba? Nag-jeans. Naka-ano naman siya ngayon, naka-jogger naman. Anong bilhin natin? Ha? Hello. Ganahan ka ng avocado. Gustong-gusto mo talaga to, no? Kumuha na naman ako ng paborito nating kamuti na sobrang labo. Ano to, be? Ay, yellow dragon fruit. Ito din. Masarap daw ito, be. Hala, meron silang mataas. Mahaba. Be, isa lang sa'yo? Dagdagan mo yan, kalami. Masarap yun, dagdagan mo. At bakit naman andyan? Wala, masira pa. Kung sa iba, Kunin mo ito. Hello, B. Lapit mo na. Ha? Luka talaga itong si Brenda. Nilabas pa yung dila. Parang may alam talaga itong babaeng ito. Charot! But anyway mga loves, kita ninyo yan. Marami yan sa amin doon sa bukid. Pinaglaruan lang namin yan noon. Ito na naman tayo sa chayote na may bungot. At ito yung ipil-ipil. Yung bunga sa ipil-ipil mga loves. Marami yan sa Pilipinas. Makain pala yan dito. Mahal pala. Yan ay mabilis malambot ko. 3 lang sa akin. Anong ilagay mo, be?
Ay, 2 for 5 oh. Bala, ito yung gusto ko sa ano, yung hindi natin ginagawa. 2 for 5. Itong saging na ito mga loves, parang iba siya doon sa Pilipinas. Yung sa Pilipinas masarap. Ito naman iba yung lasa nito. As in. At bumili na rin ako ng carrots para naman meron tayong magamit sa ating lumpia. Maglulumpia kasi ako mga loves. Be, hey, remind me mamaya ba? Doon sa Filipino store. Remind me na ano, bili ako ng wrapper ba? Off ka bukas? Sabado bukas. Grabe, ang laki. Masarap ito. I-crunchy-crunchy ba? Yung sa rotisserie ko. Ala, ang laki, be. Dalawa pa, be. Dalawang paa. Ala, grabe naman yan. Abnormal naman yung size na, be. At dito na tayo sa frozen na area. So, naghanap ako dito ng shrimp. Ang hinahanap ko talaga ng shrimp ng loves kapag bumibili ako, yung wild caught, no? Kasi yun talagang sure talaga na wild. Hindi siya maraming medisina. At ito naman, meron pala sila ditong pa mga Filipino food. Dito yung ating sarangani na baby milk fish with marinated na siya. At pagkatapos doon, pumunta na kami sa Filipino store kasi gutom na ang mga baboy, mga loves. Tara, punta tayo doon. Mga loves, meron tayong na-meet ng mga Pinay. Charot! Bisaya, Tagalog, si Brenda. Ay, wag yung Okay lang. Hello. Si Sil, oh. Sil, okay lang, Sil? Yeah. Lipstick muna. Lipstick. Ito parang baliw. Sa bahay. Pumunta sa bahay na ayaw daw niyang bumaba. Tagabantayan Island, mga loves, oh. Oh, diba? Ang ganda. Tagabantayan Island na papers. Ito, taga Luzon man ka, no? Yeah. Ay, oo. Sa Luzon? Sa Lingayen. Received black. Hello mga loves. So ngayon, ang init ng sasakyan, oy. So, ay. Nahatid ko na si Brenda and punta lang, pauwi na ako. Meron pa kaming appointment ni Tami sa doktor. Sa vet pala, sa aso. Mamaya pa naman nun yun, 5 o'clock. Pero, yun ang init ng kalibutan ay.